everyone. Good morning. Hello everyone. Welcome again to our channel. Nagluluto na tayo guys. Handa natin para sa ating almusal. Ayan, naggagawa tayo ng crepe. Naggagawa tayong crepe para lagyan natin ng ano ilalagay dito. Ayaw lang bumaba. Oh. Ayan, ini-spread kong ganon. Tapos alam niyo ang palaman niyan is this one. Ayan, yung apricot slices. Lalagay ko lang sa gitna and then cocoa. Ito guys, apricot, i-slice ko ng malilit na ganyan. Tapos i-insert ko dyan. Tapos nakita ko nagbabubbles na siya, meaning natuyo-tuyo na yung ilalim. Kaya coveran natin ganyan. Wow, ganda ng kulay, no? Tapos, ayan, dumikit dun sa dulo. Kunti ang butter. Ayan. Alalayan natin. Uy. Ayan. O, see? Ayan na siya. Lutuin nating maigi. And then, yan na. Ayan, tapos na. Okay. Merong sunog, merong brown, may golden brown. Ayan. Thank you Lord God. Meron na kami almusal. Tapos hiwa-hiwain ko lang ito. At iprito. Ayan. Pinuksan ko siya dito. Ipiprito natin. Then, eggs. Yun na. Okay na. Tapos, ang preparation ng aking breakfast for the family. At complete na yan. Hindi na ako magkakanin. Hindi makuha yung laman kung hindi hiwain. Tapos ito, initin lang naman. Luto na ito eh. Kaya no need na i-overcook kasi process na ito. Ang importante, mainit siya. Okay? At meron ako ibabalita sa inyo guys. Yung husband ko. Uy, ang ingay. Good morning daw, sabi ni Miley. Miley ka ba o si Charmy yata yan, boses na yan. Ano? Maingay ah! Bakit ang ingay mo? Oy! Bakit ang ingay mo? Charm! Puntahang husband ko, nakita ito ay under my name. Ngayon, ang nakita kong address ay US and then important tax return document enclosed. See? From the US, nagbabayad kasi ako ng tax monthly sa US. Oh my God, nasunog tuloy ito. Patayin ko na. So, siguro, meron ako ipaprocess, siguro, hindi ko rin alam dahil 1 year pala ako nagbabayad ng tax ng US, siguro ganun, kaya meron akong ganun. Pero up to date ako na nagbabayad ng tax sa US. Para dun sa ating channel guys, sa YouTube channel natin, kaya meron yun. Dito na naman tayo sa ating trabaho. Tingnan natin kung anong galaw nila dito. Ayun si Leo at si Imoy nagbitbit og bakal. Ayan. Oh my God. Ako'y natatakot dito sa mga trabahante, lalo pag nandyan sila sa taas. Ayun oh, katulad niyan oh. Oh. Ano bang ginagawa nito? Uy. Oh my God. What are you doing there? Ayan na siya oh. Para kang turista.
ay gumagawa ng polpettini. Ayan, nag-prepare na ng lunch at gagawa rin ako ng mashed potato. And then, hinaluan ko siya ng sweet potato. Kasi yung sweet potato ay hindi ko isasali sa mashed potato. Kundi, ganun lang nakakainin namin. Ayan. Okay guys, nakalimutan kong pakita sa inyo kaninang kumain ako nito. Sarap nito guys. Tapos, yan, ilagay mo sa plato. Then, lagyan mo nitong ayan o, parmesan cheese. O kaya, kahit yung quick melt na cheese or Eden cheese. Tapos, pwede mong parisan lang ng, or ito, yung cheese na pang burger. Pwede. Masarap yan. Tapos, itong kanyang tomato sauce ay yung, yung already prepared and cooked na inubos ko ang isang ganito, roasted garlic and herb. And then, pinarisan namin ng watermelon juice. And we have also the lemon water with the mandarin. And then, yan ang kinain namin kanina. Pagkatapos kong kumain, tsaka kung maalala lang i-share sa inyo guys. Ang galing po. Ito yung fish na na-steam, may natira pang 4 para mamayang dinner. Yan ay nilagay sa plate. Binudburan ng konting olive oil and then lemon, salt, and pepper. Yan na. May kanin kung sinong gustong magkanin. Wala namang nagkagusto ng kanin. Kumuha lang ng konti si Gian. At yon ang lunch namin today. Ipakita ko yung ginagawa ni Emoy. Nagpo-fold siya ng mga kabilya dito sa likod. Siya ang taga-fold nitong mga ganito para ilagay dun sa poste at saka sa beam. Mauni sila. Mauna. Mauni, factory yan ni Emoy. Yan, ang factory niya. Ayan. Ganyan ang ginagawa niya. Nag-exercise lang naman siya. And then yung iba nandun nagtatali sa taas, ganon. Oh my god. At yung pinanggalingan natin kanina doon yun sa underground, kaya parang kuweba. Ito naman dito sa taas, umakyat na ako. At yung pataas na yan ay iba rin yung mga nagtatrabaho dyan. Okay, ganon. Ang daming trabaho, grabe. Sana matapos naman. Okay, pagod na. Dito naman guys, galing ako dun sa kabila. Tiningnan ko ang pagtali nila. Eh, nakakaawa sila. Mainit ang araw. At dito, papakita ko yung view. Ay, ganyan. Nakita mo yan? Ang cute, di ba? Ang cute na tanawin dito sa amin. Oh, di ba? Magandang tignan ngayon dahil maaraw. Yan naman, i-close natin konti, ha? Ay, maraming bahay doon banda. Ewan ko sa parteng Dawis yan na maraming bahay. Yan yung tulo ng causeway. Tapos dito sa banda dito sa kaliwa ay nandyan yung simbahan ng Dawis. Ayan, that is the simbahan ng Dawis. Uy, close up natin yan. At dito andito yung bridge. Ayan, ito yung bridge na nagdugtong ng Panglao Island at Tagbilaran City. Ganon din doon sa causeway. Dalawang bridges kasi yan. At dito naman sa dulong ito, yung napansin ko ngayon, dumami ang bahay. Hala, hindi ko na malayan, dumami ang bahay at dumami na rin ang mga fishing boats. Ang dami-dami. O, kita mo? Tapos yung Pamilakan Island ay parang maabot lang. Oh. Maabot lang ng kamay mo. Ayan oh. Ayun oh. Clear na clear, no? Ganda. Yan ang natatanaw namin dito guys na view. Tapos dito, yung
white na yon, na building na yon, yan, yung malaki na yan, hotel yan. Bohol Plaza. Ay, oo nga, Bohol Plaza yata. Tama. At ito naman, ay hindi ko pa alam ang name. Condominiums naman yan. Ayan. Di ba? Gandang tignan. Malamig sa mata. Oh, pinakita ko sa inyo ha. View namin dito. Na. Kalis na sila. Ay, o pa di ay. Ngoni akong atuan na di sila. Naglakaw. Hi guys, nandito na naman kami. Lumabas na naman kami. Nanggaling na kami doon sa bilihan ng tubig. Iniwan na namin yung galon. Tapos nanggaling na kami sa gasol. Meron na kaming nabili. Yung as usual na labas natin pagkatapos ng patrabaho sa hapon ay lumalabas tayo para kumpletuhin yung mga kulang sa bahay. Kaya nandito tayo sa daan ngayon, pupunta kami ng handyman dahil may kailangan kaming spare parts naman. Tapos ako naman may kailangan sa Watsons. Tapos mamaya tingnan natin kung ano pa ang kailangan. Ayun ang lakad at syempre kasama kayo. Sabi ko as usual ay i-video ko uli kasi yung minsan nakakalimutan ko na may channel ako eh. Hindi na ako nagre-record guys. Ano ba yan? Ay nako. Kaya propagation ng tanim, nasaan na yun? Na-busy kami guys. Sorry ha. Kasi tinuunan talaga namin yung pagpagawa ng bahay kasi ang hirap na sitwasyon namin ngayon. Alam nyo yung bahay na walang kaayusan pagka nagpapagawa ka ng bahay. Naku, ang gulo-gulo ng isipan mo pagkagising pa lang ng umaga para bang kahit anong ligpit mo, hindi talaga maayos. Talagang kaya kami yung nag-strive hard kami na talagang timing ng uwian kasi uwian. Ito naman dito sa Galyares kahit sa CPG ay traffic. Ganito pagka ganitong hapon, nako. Uwian guys after 5, alam nyo naman rush hour. Ayan. Sabay-sabay na ngayon ha. Bawat isa ay gustong umuwi na, gusto nang magluto, gusto nang magpahinga. Alam nyo na, galing kang trabaho, syempre gusto mo nang magpahinga ng maaga. God. Ang buhay sa mundo, kailangan habang buhay pa, kumilos na ganyan. Ganito, normal na pamumuhay namin. Hindi man ka, anong pangalan nito? Hindi man ka hayahay. Anong hayahay sa Tagalog? Hindi naman ganon ka ginhawa. Ayos-ayos lang. Papasalamat kami, healthy, malakas, at eto buhay pa, at ayan, okay lang. Papasalamat pa rin tayo sa Panginoong Diyos sa lahat-lahat ng meron tayo. Ayan, so let's go to handyman. Dito na tayo sa Galyares. Busy-busy na rin ang Tagbilaran guys. Dito tayo sa Galleria Luisa. Yan tayo papasok. Hala, bakit ka dyan lumandoy? Pangga ka niyan, kasalanan mo yan. Hala, bakit? Bawal yun. Buti na lang, walang nagmulta. Lagi kong sinasabi, punta uli ako dyan, magpaayos ng kuko, pero hayaan mo na. Tingnan yung kuko ko guys, oh. Oh, tingnan yung kuko ko. Kuko pa ba yan ng babae? My God. Punta ako dyan sa Watsons para sa mga pangkikay. Alam nyo na, mga toiletries, vitamins. Yan. So, let's go. Laki naman ang truck na ito. Ano ito? Oy, padaan kami. Aba, ang bait niya. Pinadaan kami. Mabait itong truck na malaki na ito.
king of the road. Thank you. Wow! Giant truck. Pwede para yung mga truck dito? Pwede na yun siguro dahil tapos naman tayo may oras naman yun kasi yung May kanya-kanyang schedule. Yun na pasok nila rito. May kanya-kanyang schedule. Okay. Okay, anyway. Hi, salamat. Kaninang tanghali nakapagluto ako ng maraming yung meatballs, yung ragu. Alam niyo yung ragu? Meatballs na ragu. Yung Italian, yung may tomato sauce. Ayun ang ulamin namin ngayon dahil ang daming natira. Dahil nag-steam din ako kanina ng malasugi. Kaya ay napasarap kami ng kain ng malasugi. Kaya hindi masyado na napakialaman yung meatballs. Yung mga bata lang ang kumain ng Meron meatballs. pang tinapay para sa mga ayun pa. Ay marami pa. Ang dami kong binili kahapon para sa merienda ng mga trabante. Tsaka yung soft drinks nila meron pa. Sabi ko at least man lang kahit 2 days di tayo muna mag-grocery. Ayun, kaya nagkasya. Salamat sa Panginoon. Ayan, areglado lahat. Ngayon may gasol, may tubig. Okay, areglado. Kasi ang takaw nila sa tubig ngayon guys kasi ang init. Nakakaawa yung mga trabahante. Laging uhaw. Tayo nga na hindi nainitan Uhaw na uhaw tayo. Sila pa. Kaya ang bilis maubos ng tubig. My God. Baka yung bago ubos na. Di ba si Marco di pa kumain kanina? Ay hindi. meron pa. Alam mo naman yung nagda-diet din. Limitado na ang kain nun. Hindi na katulad noon. Pag nagmamature ang mga bata alam nyo na, nagda-dietan. Okay, let's go guys. At wala, magpaalam na ako. Yun ang video natin today. Maiksi lang pero ayun. About life. Ayan. Kaya mag-ingat. Ingat kayo at saka magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos at okay naman ang namin, ang kilos namin dito sa Tagbilaran City. Wala naman yung mga sinasabing pagkatapos ng butukan na pagkatapos ng election merong masasabing lockdown. Ay, ipalayo mo Lord God. Huwag naman sana maging yun. Hindi naman siguro dahil maawa naman ang God sa atin. Mag-pray lang tayo. Be prayerful lang lagi. Okay, bye-bye! Ingat kayong lahat! Ingat pag may time. Okay. Love you guys.